Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ariel, anya nga tanong ilakot ang didadumasa ni Kuwata. Anya? Atong dagit isa ni Kuwata asaan na masarsarong karan. Isa pa nagkuna, nasaysayat no ilakotan didaduma. Roko. Anya ti makuna, Ariel. Roko. Awan ti rason tapno ilakotan dagijay. Ngamin, mapagnomnomaran tapay la dagijay. Uray sagpaminsan la amabisita ta dagijay. Nga mapagnomaran tamatlat ta. Saan ka di? Sa bagay matkit di ah. Ken maisa aglaplapusanan ta, Roko. Apay ko mga agilako ta iti sanikwata. Pangaramatan ta ko maikipaglakwan ta. Kat ado pa'y mat ti kwarta ta. Suwiti pa'y. Di ibang kuta ti mapaglakwan ta. Saanen, Roko? Aginggat mapagnumaran ta dagiti sanikwata. Saan tapay lang nga ilako? Okay, sikat ti makaamo, Ariel. Suhestyon ko matlakit di dadya. Ngam na di ka umanugot, saan ka apilitan? Oh, adtoy, ulit agbalik ko. Bin iti mais day ta. Ha? Himulak ka na ka. Wen, ulitan. Pangimulak nga eh. Ay, awanan ti space. Imulam iti igil. Balik mo taon dagiti mulam anatan. Ah, iti igig ka na ka. Saan nga ititinga? Ah, Palikmutak na giti mulak. Kasta ka na eh. wen. May mayat na damai sa may mulay taglawlaw. Tap na dalamutan nyo ka ni Cleopatra na agbunga. Ah, nukasta. Saan apang lakaw? Adakin ka no kayat mo ngayon ko. Mabalin na ta. Kaya't kukuam ti mapaglakwan. Kaya't, kumusta gayam ni Cleopatra? Ay, kasjay ah, kanakan. Si Madaw, di nan kaya tagluto. Ala, ano sa mon ulitan? Wan? Tinapatag, saan nakapanawan? Wen mo't kidi ah. Ano? Rimagsakak nga ron, idiadan kan kadwak nitaw. Kaya't anya nga eh. Inaklon na kan? Aha, saan nga ron? Ah, Tano irubat ko tiagaran. Ati paanak mo. Saan pa'y kano nga ita ti umno apanawan? katan ano sa mon ulitan? Ti importante, adan kadkaduam dito kalkalapaw mo. Ken, makatulong ni Cleopatra kadata. Ado, tama mo na bayad. Bayar iti mulak agrintay. Wen, ulitan. Isa na yunan tantupay dagiti mulat ha? Yakla impagarup ka na kan. Nanginagayam ti grintay. Wen, taman man nung amin ti makamula iti kas iti mulat Ulit agbalik oh. Nalaingak ngamin ngagmula ka na kan. Kaimak tagmulak itar aramidin ta agrintay. Gayam na hindi alam ni Baliko kung ano yung tanim niya. Wen, isa pang asim, Cleopatra. Ag talaga kanta. Di mo latan sasawan kan kuha natin may papan iti dayta. Oo naman, sa Roko. Ah, imot ko dagiti supot a pangikan nyo kadagiti na ipaghangon ang mula, Cleopatra. O sige, nasayaat mat. Tadan babasit asupot na kinuha mo. Marami kasi naghahanap yung tingi-tingi lang. Okay. Nakasapulan nga ikuyog mo ti ulitag ko iti sa di naman napapanam. Ikuyog mo, tap na damang salaknib ka. Well, walang problema, Sir Roko. Kabaulan ko naman ang sarili ko. Okay nga. Cleopatra, adda ka din
mabukbukalarik nam para iti ulitin ko. Ha? Bakit mo naman tinatanong iyan? Madamag ko lang mata. Wala, Sir Rocco. Ayaw ko sa laakay. Hindi ko type ang ulitag mo. Tara kilat na ni ulitin ko nga oray makuna alakayan, Cleopatra. Ayaw ko, Sir Rocco. Mabiit akong mabalo kung lakay ang mapapangasawa ko. Kaya wag na. Papanam, Cleopatra. Maliligo nga ako. Dagaangan kasi ako. Nanay. Sapay ko na ngagdigo sa kmitan. Sabay na tayo nga raw, ngagdigaw. Ay, hindi Na, Hindi naman tayo mag-asawa. Bakit naman tayo maggigiddan maligo ngay? ha? Sige, umuna ka nga rudan. Pero, bakit ganun yung banyo? Wala namang lingad. Wala ka bang sako dyan na paglingad? Hindi na kailangan. Masapol pa ilaya halingdang. Kasjay nan, awan mo't sa bali at tao dito. Dudwa talagang man. Ha? Hindi kasi ako komportable na adabadok nga agdigos. Kaya lingdan mo na, Ay na, basta kasjay nan. Hindi ko masangaw. Kanbay sa, ay walang sakaw. Hindi na masapaw, Cleopatra. Piryaw. Bonnie, nakatulog kan? Nakatalikod ni Monray ang nakatugaw iti kaman. Kat mayug-yug-yug ti abagan. Monray? Monray? Agsangsangit ka manan. Monray, please. Diyak kaya ta makita ti kasta alangam. Di ka sangit-asangit. Tamangan numaper sa tisugat mo. Monray, amok ati kasasaad mo ti paglaglading itang ita. Ngam tandaan am daytoy nga ibagakan ka, Monray. Ha? No anyaman dagiti pagdaldalanam ita. Pasit lang ti panubok iti biyag mo dagita, Monray. Please, di mo ay ayan ti bagimuan. Adaak dito'y amangay ayatkan ka. Patpatgan ka, Monray. No makitak nga agladingit ka, maladingitan akmat. Siyak ni agada amarigatan. No makitak analiday ka. Napatagkan itibiyag ko. Ay ayatan ka, Monray. Umay ka man kiti, taragopan ka. Sabay ko mata makatulong ti panangarakupukan ka. Tapno magsayan ti ladingit amarikrik nam. Di kagsangit wan. Adda ka asit ti Diyos. Patsak nga agsublintumat lang ti boses mo. Makatrabaho kan tumanan. Amok akaili mong tagtrabaho ijipar. Saan ka di? Agpapigsa ka iti husto. Kanagararak ka. Kapadpadaanan da kan dagiti fans mo, Monray. Ala, hindi mo na iayan ti bagimuan. Ay ayatan ka. Uray anyat mapaspasamak. Adda aklaang dito'y amangay ayatkan ka. Di kan tupulos panawan, Monray. Nawaw. Binaon na kakadimanan ni Panya nga may mga sikaso kini Monray. Ibeng. Wag malyong. Ada ka no ngamin papanan na. Ibeng. Sa dino ka di ti papapanan ni Panya ngay nawaw. Ay, diyak ka mo. Narigat ti agsasaaw. Ha? Diyak kaya ti agbalin at chismusa. Kan mabalin ka day kamsat malyaw. Di ka damag-adamag kanyak. Pangaasit. Ha?
Saan mo tadakis tiyag damag ibeng ay nawaw? Angam dagulit ka mga may. Ah? Damag kanyak. Hep. Oray ko man amok ti sumbat dagita damdamagam kanyak. Amok nga rod ayano sa dino ti papapanan ni Panyang. Kat kunamit ngamin nagayim mo ay nawaw. Wan angam adaw ti jak amaw ngar aramiden na tasaan ko matabambantayan ni Panyang. Ay, kunak nga rod ayawid mila ko man ni Munray. Tapno saan kami amabannog ng umay ditoy. Ngamsaan ba't kami nakayat ni Munray ti sumurot ka ni Panyang. Siyak laeng, timabalin ang mangyawid kini Monray. Tasyak ti yayo na ay nawaw. Uy no, mga awir kin kwa na. Ay na, lakayan ni Munray awiran pailaan. Basta. Imbilang kon nga anak ni Monray ay nawaw. Aguray ka man si Kamalyaw. Ah? Apay aya akadag sa uka. Adalata ay nawaw. Amay silsil po iti bagbagam. Naglaw mo matgayam day ta ibeng. Ay nawaw. Talaga kasta. Arkos ti dilak day tan nga ay nawaw. Ay nawaw, ay nawaw, ay nawaw, ay nawaw. Kasaladyak makasaaw. No awan day ta nga ay nawaw. Tapnoy bagakan ka ibeng. Day ta ti may isaan na ngayatan day ti misis ko kanyak. Ay nawaw. Aha, sigurado ka kinayat na kaday di asawa. Amangan mo't no rin na musmaw. Iso napilitan anak ki asawa kang ka. Ay nawaw. Excuse me mo't Anyat pagkit-kitam kanyak ireng. Repest Ay nawaw. Saan pa nagpalastog ibing Ngem, nagpatpatayan nak day di asawa. Wan ngam kaasay tanaki asawa iti babaluan akasken ka. Anyangay, di na ustulay. Naira na lang mat ibing. Ngem saanak ababalwan. Tawan siding dito'y pagayusan tiluak. Look at me. Ay nawaw. Wan ngam adamot siding di ta pagayusan te. Di ta babati agong mau. Pada mo na day ta. Babaluan ka. Saan nga road ay naipapilit mo? Ay so adi naklapad padasanan nga arman si Kamalyo. Tadyak pa'y kayat ti maustan. Ay nawaw. Nala sige, tayo nakagpakada ka ni Munray. Agawid akaw na. Ay nawaw. Feeling matgayam day tang ibing. Feeling na crush ko. Ay nawaw. Isunsamot nga di akin crush kanya. Di na lama idiritso kanya kay nawaw. At datayon dito'y ayan titanam day di papamon ray, ha? Ay nawaw. Nay. At damat nakaparabaw asabong dito'y tanam day di Sir Luisito. Anaya, ay nawaw. Amangan maimay tiinan ni Munray, tatang. Imposible mo't ay nawaw. Imposible nga umay day dito'y. Sino pa'y kumangay ti sabaling umay dito'y, tatang? Datayo matlati umay dito'y. Unya raw. Na, sino nga'y tinangyag iti dayto'y asabaw nga hinawaw? Nay? Na, sabi nagpipintas asabong dagito'y. Fresh pay lang dagito'y asabong ay nawaw. Tatang, agluluwa manan ni Monray. Ay, ala. Baybay ang talaeng nyaglo Payam nga isangit na ti marikrik na anak ko. Tinasayaat. Aprosam ti bukot na ay nawaw. Tapno maalay-ayan tirik na. Diyak ka ba ila nakitaan tilangan ng agsangit, tatang? Umadayo pa'y lamang. Dakayo pa'y lang ti makaamo amangan dingay kan ko na. Sige nga raw, anak ko ay nawaw. Monray, at dalabiit pa ka. Agsubliak matlagagos. Sige. Monrek, barok ay nawaw. Sige. Di mo mud-mudan ti panagsangit mo. Ibulos mo kay di ay nawaw. No kasapulan na danggayan ka. Aramidat, para kin kabarok ay nawaw.
Maok nga daw, ti kayat mo ayab kas iti day desire. Iswa sige. Yibkas mo lang, Monre. Ay, nawaw. Agsawo ka lata. Nga urewan boses mo. Uun, sige. Ay, nawaw. Ipulong mo iti amam ter aramidin ni Madam Mariela. Ibagam ngawan pakibiyangan nakin ka. Ipulong mo pa ya pinapanaw na kan iti mansyon Ay, nawaw. Sige, Monre. Agipulong ka, baraw. Apay ang nagbasit kinaapit ita, Marino. Ay, gapo ngamin ka dagiti limabas a bagyo, madam. Oh, Ado tinarigreg adawa dagiti bagay. saan nga umdas arason dayta? Ah, Siguradwam lang adin kopitan si ka Marino. Ta oras anapanek nekak dayta. Sukatan kan akatalek. madam, saan laada tayo tinaapiktaran timula na? Hoston! Ah, Agrason kapailaeng? Basta di nakpadpadasan akupitan, Marino. No di mo kayat ti masukatan. Naawatam? uwan, madam. Kan uray ti rice mill. Bimasit ti kita na. Basit ngamin ti imbay nagpakiskis, madam. Da basit kat nga ron tinaapit da. Diyak kaya na maulit ti kastoy, Marino. Masapul abumawi ka iti sumarunong akrap. Nawatap? Uwan, madam. Baliko, tulungan mo na ako, Magkarga tayo ng mga green tea dito'y babasit na supot. Ay, Sof, saan nakasta tinsuro ni Ruko kanya? Tayo dakdak kala Kasta sopo. ang bilin niya sa akin. Ha? May mayat nga mailagay sa babasit na supot. Ta hindi agpapada yung mga customer. Ada maghanap ng marami. Meron naman yung tingi-tingi lang. Anya? Alan tulungan mo na kasi ako. Ta marami akong susuklayan. Ay, mas dawak lang, Cleopatra. Apay anangin na daytoy agrintay. Makaagas ka ni daytaw. Ay oo naman, baliko. Anti-stress, anti-aging, anti-cancer, at lahat ng antay. Kayang ibigay nitong mula na ito? Aya! Pati antay-rabies, antay-titanaw. Ay oo, baliko. Lahat nga ron ng antay. Pwedeng ibigay nitong mula? Kasta gayam. Ay no, mayat gayam daytoy amula. Mayat gayam daytoy agrintay. Ta aming nga antay. Kay itid na. Ala, tulungan mo na ako, Kindi, baliko. Huwag kang sumanaod dita. Ay. Ay na. Ay. Cleopatra. Kaano akasya nakngay? Napayagan nagdapdato nakin ka. Nung di nakmatla aklonan. Ay nako! Hindi pa ngayon ang umno na panawan, baliko. Ha? Si Hamit. Kastala ka na yun ang kisong-songbat mo. Iso nga iso, Cleopatra. Ay talaga mo ngamin, baliko. Wala pa sa isip ko ang maki-boyfriend. Ha? Saan pa'y nga ita ti tamang panahon? Ha? Ay, kaanon to pa'y ngay dayta atamang panahon. Lakayak to. Talaga namang lakay kan, baliko. Nana, Saan na? Yung bakit din ang ligawan mo? Na. Ta iso ti bagay mo? ha? Nay, nay. Apay ngay akas tamot yung tibagbagam, Cleopatra. Apay ngay akas la ibilang na ko. Ay, lagi pa, Cleopatra. Inikanak itinamnama. Ha? Kunam nga klunan naktaw. Sana ya? Ha? Ay, Kwan. Oo. Pero hindi pa ngayon ang tamang panahon.
Wan, makaurayak. Basta sakto lang tayo ang Cleopatra. Sa balyag no makaungay ka. Ang lalaki ng mga mata mo? Baliko? Ay, huwag ka namang ganyan, ah. Sige, sige. Magtrabaho na tayo, Kaide. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan kayo kading agawid iji mansyon, tatang? Intun bigatan, anaya, ay nawaw. Pumarbangon at taon. Nakaturugan ni Monray, tatang. Ay, wen, anak ko. Nabanog siguro ang nagsangsangay, tay nawaw. Nakaasimot daw awil ka. Ad-adan nga empatid ko ni Monray. Gapo iti kasasaad na ita, tatang. Ay nawaw. Unay kat ngaminan agasgasat yaw awil ko. Kasdi lang arudan ti kinatao na. Iruruman pala dagiti amo kay nawaw. Tatang, Naimbaglaki din natanda ka ang mga ayat kinimon rey anak ko ay nawaw. At daka akadwa ka mga ipatpatikin ko na. tatang. Angam, madamag ko man laeng anaya. Di kanto nga tamauma kinimon rey ay nawaw. Nukas pangarigan nga'y tadan to agaram ken kaapadam a profesional. Wino saan tay lalaki nga. Saan akas kinimon rey? Amumon ati kayat ko asawan anak ko ay nawaw. Kanayon ko nga ibagaday ti kada kayo, tatang. Inayat ko ti si bubukal a kinataon ni Monray. Kan, amuyumat nga italaan na karit na ak iti kastoy. Italaan na gayatak. Kat nila ang Monray inakarit na ak iti kasta. Sa bagay ay nawaw. Adumat dagiti nagaram ken kay day. Ngem awanti inaklon mo kadakwada. Iso amamati ako ni tibagbagada a destiny. Ay nawaw. Da kayon sa talaga tinaitan ni para ititunggal may siya. No, ibagbaga ti daduma walang forever. Paniknikan nyo kin ni Monray iti sa nga lubungan may forever anaya. Da kayo ang talaga, tatang. Tatang, asino nga tanga agpayso tinangipan iti agkakapintas asabong iti tanom ti ama ni Monray? Ay nawaw. Diyak nga rod ang mawanak ko. Ang bayam, tadamagag to kin ni Madam Ariela. Nagbayag mo ta ni mami. Matuo ka na kung agur-uray dito nang iparking iti kotse. Ay, napanan naman nga tanaya. Kuna na nga dala mapan nakasarita at tao. Nung awan mo tan. Wala, makantaan tumeng. Ninanapan niyang kay Jaya. Ada kadwa na lalaki. Natayag mo't lakas kan kwa na. Dagi Jaydan. Naglugan dan iti dadya kotse. Asino nga ti kadwa ni nanapan niyang alalaki? Nudyak agbido, katauban na day Jay. Dagi Jaydan. Kuna na mo't idi amay sa abano. Wano? Boyfriend na nga ta day lalaki? Nagswerte matan ngay, tadi kotse ti boyfriend na. Babaunan lang, naka-boyfriend kit din iti di kotse. Pasensya kan, iha. Medyo nabayaganak. Naimasan mi ngamin tinagsarsarita iti amiga. Ay, pinaguray dak iti nabayag. Makapatuok samot ti aguray. Di ka madanagan. Tag-eskwela akto iti driving. Mami, bakit kayon? Ang mga narigat kayon ang makasurong nga ag-drive. Oh, nagkuna abaketakon. Ubingak pa yan niya. Ha? Ha, ado pa'y mati atiwak di taa.
No langalaang ti pagsasaritaan, ado ti atiwag Angeli. Iso mabalin ka di, Di mo ibagbaga ti kasta kanyak, ta sa anak pa'y abakat. Ubingak pa'y, kat nukas laag katawanan talaang. Ibagbagadan to pa'y akabsat ka. Ay, pag manehon nyo ngamin animang Roko, awanan, si madutan dayjay amang imaneho kada kayo. Ay na, bye-bye am ni Rocco. Tama kumikom dayjay. Basta ag-eskwela akto iti driving. Tasadot gamot ngamin amang imaneho kanyak. Mami, Masapol ang makasuroak. Taaginal dawak ton aromwar. di kay unay agbambanog. Adamot dagiti talkan nyo amang iman manehar ka dagiti negosyo yo. Saan amay papan iti negosyo na ito'y? Ha? Anya nga rod, mami? Adda na ibaga ti amiga kanyak. Ikuyog nakto iti dayjay asugalhan. Napintas ka no dayjay. Tadadakkel ti taya. Iso adakkel met ti maalam no mga baka. Mayat dayjay ta online gambling dayjay. Anya? Kitaan nyo ang mga no maibus mat ti kwartayo dita. Saan, Angeli? Isuro nakto ti amigak. Mapan kamin tuinton bigat iti ibagbaga na nga online gambling station. Kaya't ko apadasen dayjay. Makumikom ni mami. Di na masangot ti mang sarongkar iti tanam day di Tito Luisito. Ay nawaw. No kasta. Saan ani Madam Ariela tinangipan iti sabong iti tanem day disal? Saan nga rod? Apay, di ka makauawat, tatamalyong. Ay nawaw. Huwag gayam. Madamag ko man lang. Adda ka di asawa ni Nana Panyang? Ha? Asawa? Ay nawaw. Ay awan ma'am. Padak a single day yay. Oh, nga ta. Adami nakita kakadwa na lalaki. Anya? Lalaki? Kunam mamanjilay? Ay nawaw. One, lalaki. Natayag mo't lakas kan kwa na. Kan, de kotse a lalaki. Tangag ko a domeng tinyawag na kan kwa na. Anya? Domeng ay nawaw. Asawa ng samo day chay. Wano, boyfriend na. Ison saan nagpakada dito'y mansyon, tanapan nakidate iti dayjay a domeng. Ha? Ay saan? No adaman nakita makadwa na. Ang mga nugayim na lang ay nawaw. Ay winusan. Asinsin na. Ay winusan. Kumpare na. Ay winusan. Ay basta. Ay nawaw. Saan na boyfriend day jay mamanjilay? Awan mo't kat iti bibiyang ko dita nadamag ko laang. Dita ka man lang. Ha? Ay nawaw. Duming ka na. Aguray ka ay nawaw. Malagip ko ti mawag iti silpon na edi sinong bata ka. Dominador ti impagananagan na. Dominador. Ay! Ang mga no iso dayjay ay nawaw. Takaaduan mo't nga agnagan iti dominador. Kat dumeng ti palayaw da. Uway. Dumeng. Ay nawaw. Abay nga eh. Anay ko. Anay ti pusok. Mapansamot din ti atap ka. Anay ko. Nagsakit ang ti pusok. Boyfriend ng sabat niyang paiso dayjay. Ay nawaw. Hello? Sir Rocco? Hello, Cleopatra. Sumalog ka, tagkita ta. Taka din, Sir Rocco? Wen. Agsarag tayo din nagkitaan tayo di ijay ini. O sige, sir. Libasak ka di manan ni Baliko? Wen.
makita na ka at di nakapalubusan, ibagam tawagan. O sige, Sir Rocco. Okay? Bye! Bye, Sir Rocco. Siguro istamot na ijay a Sir Rocco. Siguradong alaan nan dagiti naglakwa. Maligo na ako. Kalpasan na. Libasak ni baliko. Hindi bali at nakaturog manan. Turog naman kasi iyang si baliko. Alam, isa lang madagos na rito ti kotse, Cleopatra. Ay, uwan Sir Rocco. Kasayatan na dito o nagtikot check ti pagsaritaan ta. Tangataltalgad dito. Awan ti makakita ka data dito eh. Kalpasan na, mangantan to iti restaurant na madamdama. Sir Rocco? Ayan tinaglakwam, Cleopatra. Atoy, sir? Eksakto lahat yan? Bilangin mo? Nakado ka, Cleopatra. Talaga mapagtalkan ka. Ay, ganyan talaga ako. Basta maitid mo't iti husto ang bayad ko. Tanukurang titid mo asweldo. Magrereklamo ako, syempre. Di ka madanagan, Cleopatra. Maitid ti husto abingay mo. Adoy, para kang ka. Ay, salamat, Sir Rocco. O anya, kontento kayo ti sweldom kanya? Ay, oo naman. Syempre. Ay, huwag kang magdanag, Sir Rocco. Magtalinaod akong honest sa'yo. Basta maitid ng husto ang sweldo ko. Okay nga ron. Ulitin, di ka madanagan. Tama itad ti husto abingay mo. Kaya't naman ayunan pa iti bayar mo. Ikari. Manayunan mo ti sweldo. Ay, Kaya't no at dapay may rekomenda magbali na supplier, may mayat manan, Cleopatra. ay nako. Wag na. Diyak kaya ti maagawan iti trabaho. Hindi bali at kayang-kaya ko. Oray awan kaduwang nagsuplay. Madali lang yan. Okay nga ron. Sigatin makamo, Cleopatra. Basta, aganad ka, ha? Oo naman, sir. Sinabi ko naman kang ka, sanay na ako sa ganitong trabaho. Natiliw na lahat mga kasama ko. Pero ako, hindi pa. Eto nga ako eh. Kasi nalaing ako magtago sa Rocco. Kaya rigan ko ang isang kiwat o igat. Hindi nila basta matiliw kasi madulas talaga ako. Malyong, kumusta kayon? Ay, adagayam insang ko ataraon. Kan nag-grocery ak matang. Ay, nawaw. Ne. Apay kasta ti panagkitam kanyak, Malyong. Apay kitaan nak iti pababakan pangato. Ay, nawaw. Kumusta ngay ni Monrey? Makasao ka din? Adda ka din sumngaw a boses na, Malyong? Mapan ka na gisilid na. Tapno makumustan pa niya. Ay, nawaw. Ne. Apay kasta ka manan. Adda ka di kaguram? Adda ka di basul ko kan ka? Awan! Awan! Ay, nawaw. Malyong, amok nga dagurguraam kanyak. Saan ka asigod akasta? Ibagam ano anya ti basol ko. Tapno makapagkidawak iti pamakawan, no kasapulan. Tagtangamin na damag ko, panyang. Ay, nawaw. Nadamag mo nga? Awan! Basta. Kababaeng, ang mga no ibagam nga gim-imo na. Hanggang saan? Apay ko mga gimo na ngay. Awan karba nga gimon. Tasaan tamot nga nobyo. Ay, nawa. Ay, anya ka din dagita nga ibagbagam. Di ka maawatan. Imbaga masinggil ka. Ngimsan mo't kayam. Ay, nawa. Ha? At damot kaya milim-limod mo pa niya nga, inawa. Kung na masinggil ka,
Saan mo't gayam? Ni, Inulbudan na panyang ay nawaw. pudnumot nga awan ti asawak, Malyong. Ulbagday nawaw. Ha? Katno at kakano kadum alalaki? Di ko chikano alalaki. Kat doming tinagan na. Ay nawaw. Malyong. Ibagamandag pa'y sukanyak panyang. Day ka di mawag kin kangagnagan iti dominator. Kanti kaduam ngagnagan iti doming. Kat may sa tao. Ay nawaw. Ipagam kumatag pa'y sukanyak panyang. Pangasim. Tapno aguli magmatan ti panunot ko. Ay nawaw. Kasano? Ibagak malaking kantag paiso panyang. Ay, nawaw. Nakita na kayo ni Ma'am Angela. Kat nagdamag kanyak no nobyob da yataw. Inawagam ka no iti dumeng. Asino day jay panyang? Ay, nawaw. Asawam ka day. Boyfriend mo, no anya. Ay, nawaw. Ala, ibagak man latag paison, Malyong. Kabsat ko day jay. Kasingin ko ni Doming. Kapsat mo? Ay, nawaw. Ay, sorry, panyang. Ay, kulak no boyfriend mo. Ay, sorry. No, nagatapak iti maday, ay, nawaw. Ay, sorry. No, pinagpanunutan kay ti sana na saya at ay, nawaw. Siyak sorry kan ka. Ngamin, Jack impagadagos kan ka nga at nakabsat ko, Malyong. When nga raw, ay, nawaw. Di imbagam ngamin idi kanya, kat nagmay sa kanya gibiyag, ay, nawaw. Ay, panyang. Sorry, mata. Ay, uy. Ay, nawaw. Apay anak ko na ni Ma'am Angela di ko chika naw. Bak nang dajakapsat mo, panyang? Akwa. Lugan ti amo na dahi jay. Ay, kastaya, panyang. Ay, kaya't ko amam-am mo ti kapsat mo, panyang. Ay, nawaw. Sige, bayam. Pagam-amon kayon to. At dan tulat tagundaway ang makapagam-am mo kayo iti kabsat ko. Ay, alaman nga raw. Kaya't ko amam-am mo ni Brother Dumel. Ay, nawaw. Ay, sorry man na, panyang. I'm very, very sorry. Ay, nawaw. Ay, Sir Rocco, pwede ba akong mag-suggest ka? Anya day ta, Cleopatra. Ay, pwede ba akong mag-upa na lang dito ili ng pagnaudan ko? Ay, nakakatamad kasi ti sumang at ijabantay. Ang layo-layo Cleopatra, agang anos ka. Awan de kadwa ti ulitig ko ang mga sikaso kadagiti mulay di bantay. Kamay sa sumaranta ni ulitig ko. No da inspirasyon na. No dagat kadwa na. Ay, nako. Wala pang ilaw doon. Ang hirap ng biyag doon, Sir Rocco. Lamparaan ang ilaw namin. Bayam, Cleopatra. Tagumatang akto iti di baterya silaw yun. Taydak kala silaw. Taykas la kalawag ti di kuryente asilaw ti kalawag. Kan, igatangan kay ti ada power bank tapno ada pang i-charge iti cellphone mo. Ha? At talaga? Kwan, Sir Rocco. Pati yung pagnanaodan naming kalapaw. Ang daming lamok. Baka madengge kami. Tsaka nagtangkan ang higaan doon. Tigagdanag, tapatarimaan kung to ti kalkalapaw ijay. Pagbali nagkakongkreto. Ay, talaga? Kaano ngay? Iti kabita na panawan, Cleopatra. Ay, salamat naman, Sir Rocco. Ang problema na lang ay yung dalan. Malayo ang mapagna. Lalo na pagbalik doon. Sangat pa. Tsaka
abanog. Sana parikot dayta. Sursurum ti agkabalyo. Ha? Tay katangan kay ti service mo agkabalyo. Kaya't mo. Agpaisong sa roko? Igatangan mo ako ng kabalyo? Wen, ipaay ko ti amin na kaya't mo, Cleopatra. Basta agbalin ka mata natulnog ka nga, ha? Amin nga ibaga, masapol na tungpal ka. Oo naman, sa roko. Hindi problema, aday ta. No natulnog ka kanya, natulnog ak mo dyan ka, Cleopatra. Basta, agkagagat ka, ha? Oo, sa roko. Promise. Salamat na aman. Nakatulog pa si Baliko. Mag-inayan akong magpalas. Ay, darasak ang magpalas. Ay, talaga arawat ng tulog itong tao na to. Aday ta. Nakapalas na ako. Hindi niya nasiputan ang ipapanaw ko. Hindi na naman niya nasiputan ang isasangpet ko. Ay, nahulog ang cellphone ko. Andakan! Ha? Sigod namang nandito ako, Bal. Ay, atal na ka man, Cleopatra. Ah? Di ko nam siguro. Diretso tituro ko niya. Nakariinga itay. Awan ka. Napnapanap. Kan, apay anak ka off ti cellphone mo. Kwan kasi. Nalubat kasi. Kaya, yun. Nagkapwam nga raw. Kwan. Galing ako sa ili. Makapangpangan kasi ako ng hamburger. Ay, ito binilihan kita ng hamburger. Ito mangan ka, Baliko. Adan samot kanya sinarak mo. Cleopatra. Wala naman, Ay, talagang makapangpangan lang ako ng hamburger. O sige, bumangon ka na at mangan ka na. Kaya't mo, tasubuan kita ng hamburger. Agyaman ka. Talab na lab ka, Cleopatra. Sige. Mapalapas ko na ito. Basta di naklibasan man Baliko. Sorry na, sige, mangan ka iti hamburger. Okay nga raw, Drokaw. Bye! Ay, nawaw. Anyat imbaga ti amo yung tatang. Ay, nawaw. Mapanak man ka nun, iti bantay. Tatulungak ni Baliko nga garamit iti balay, ay nawaw. Anya? Ay, agsardan kayo nga minan nga trabaho, tatang. Agin na kayon. Ay, nawaw. Napigsaak pa nagtrabaho, anak ko. Kabalakpay, ay nawaw. Tatang, awanan ni Monray ijay mansyon. Adan dito'y balay. Awanan ti rason tapno agtrabaho kayo pala ijay. Hindi matitati ka na yun nga irason nyo, tatang. Ay, nawaw. Ay, jak man amaw. Ngam kasla damot manglaplapod kanyak anak ka. Kasla agda mangyar arasas kanyak. Ajak pala pumanaw ijay, ay nawaw. Aging kat ka pa nagtrabaho. Sa anak pa'y apumanaw ijay, anak ko. Nangibaunam ka ni Malyong Roko. Ichay San Berte, tulungan na ni ulit Baliko nga agkarpintero. Patarimaan ko ti kalkalapaw ichay. Anya, apay-pay lang, Roko. Adalakat paglinungan kan pagturugan na ijay. Mayatan. Patarimaan ko. Ano kaya't ko ti maturog ichay, mabalin. Anya. Ilakom kit din day jay adaga. Nagaddayo. Sulsulinag. Sulsulinag ngagpaiso. Ngamdakkel ti mapaspas trek ko. Gapo iti dayja sa ni Kuwa, Ariela.
Ha? Ha? Kasano ko maadakkel ti kita iti dayjay? Kat nateng matladag iti impamulam ijay. Nangina tinatang ita, Ariela. Kasi di na minsan. Ah, Ah, ha? Oh, ni amigak, mabit lang Sung batak ti awag ko. Ah, hello. saanan anas kan nga ibagak ka na, Ariela. Ti may papanitimbulak, iti San Berti. Sure, amiga. Masapal nagbalinak awais, may papaniti kwarta. Siyak tigim matang iti day ataga. Iso asyak lang arod, ti rumba nga mairanot, iti matmat gadak ijat. Ay, nawaw. Ay, nabanugak. Oh, balikaw. Hanyat kuwam ngay. Adupay dagiti mabunag iti patad. Adupay ti materialis ijay. Wen, aginanaak pa'y muta. Itay kabay lang aging inana. Ay, nawaw. Nakapaminano ako na nagsubli-sublay. Nyamsika. Namnaminsan pa'y laeng ay, nawaw. Agaanos ka. Tanay paraswa ka babaunay. Isong anusam ti may baon-baon. Okay, sika. Saan ka ababaonayin? Ay, nawaw. Saan Taka-anakak ti amaw. Iso ang asla mo nakmitin Ay, nawaw. Kasta ka na yun ti bagbagam. Agraraman kamat balikaw. Alaki din. Sikat ti agbunag. Tarugyakon ti agkarpintiraw. Ay, nawaw. Bunagin tabay amin dagiti materialis ijay patad. Sa tarugyan tagtrabaho ay, nawaw. Apay di ka makawawat. Maliyaw. Sikati sana magawawat balikaw. Ha? Ha? Huwag kayong mag-away. Ha? Ipulong ko kayo kay Sir Rocco. Gusto nyo? Ha? Ay, nawaw. Itong lolo mo, ang bagbagaan mo. Tasya ang natangkin ang ulo niya. Ay, nawaw. Ay, tama na Magtrabaho na kayo kiide. At saka, huwag kayong ngalaw-ngaw. Natutulog ako. Ipulong ko kayo kay Sir Rocco. Kung hindi kayo titigil dyan. Ay, nawaw. No, apay mo't ngamin asyak pa'y lati binaon ni Rocco dito. Kat mabalin na maiti manang daniti sa baling agtrabaho dito. Ay, nawaw. Ay, di ka nagreklamo. Alaki di. Ingkagibunag iti materialis. Double time, maliyaw. Wen! Madamdama mo ta. Taginanak pa'y balikaw. Ay, nawaw. Angam, balikaw. Ha? Talaga ka di anubiam da dya Cleopatra. Nay. Kas na jak patseng. Napintas kin ubeng kinayat na ka. Ay, nawaw. Wen, kunak lang arunay. Ah. Ay, so. Pagpatpatayan nak ni Cleopatra sika. Mangipaniknag, anapigsa ti karisma, maliyaw. Takinayat nak ti ubeng, kinapintas abalasan. Anya! Ay, nawaw. Angeli, apay no si kalaangan ti mangisuro kanyak nga agmaneho. Tauray sikan ti pangtedak iti pagbayad ko kuma iti pagiskwelaak. Ha? Mabalin ba't, mami? Ngam, depende iti gatad nga itidyo kanya. Anya? Narigat ti agisurong agmaneho, mami. Iso anayunan nyo ti itidyo at tangdan ko. Sige. Manuti kayat mo atangdan mo, iha? Umdas ka din ti 10,000 pesos? Ay, basit mami. Nayunan nyo. 15,000. Kurang day ta, mami. Nayunan nyo pa'y. Anya? Oh, nalabas ka mo't, Angeli. Nangi nakalaunay mo't. Angam no kayat mo. Per day laangan ti pamayanta ititangdan mo. 1,000 pesos per day. Mayat ka? Ha? Okay. Mabalinan, mami. No maisurunak iti makalawas. Mayatan. No, nalaka kayo ama isuro, mami. Sa anak mo't anarigat nga isuro, iha. Sa anak mo't amanal. Iso apat siya ka makasuro ak adagos. Asidagtan iti papananta. Uray agawit kan tupay. Tapno saan ka amatagtakan amang uray kanyak, iha.
mabalin yung ti agawid, ta mga no adapay aramidan nyo na naibing. Saan nga tanga agawid ita ni tatang mo, Anaya? Ha? Ay, napan ije probinsya ni tatang ko na naibing. Binaunti amo na. Anya? Ay, kaano nga tanga agsublingay? Jack amo na na. Apay, ada ibagayo kini tatang na naibing? Ha? Ay, awan mo't kit di Anaya balasang ko. Nadamag kulaag, tanudan duma, dandanin minalam nga agawid no kwa. Mabayagan pa'y siguro ije probinsya. Talapasan da kano pa'y aramidan da ijay nana. Ay, kastaya. Ay, kunak ano gawid ita. Ay, hinururay ko pa'y mat. Ay, sige. Ay, mapanak nga rin dan balasan ko Agawid ako. Itati umuna nga aldaw yung agsuro nga agmaneho, mami. Awan, Anjali. Siyempre, umuna nga aldaw. Umuna mo ta pa nagsweldok iti 1,000 pesos. Wen, amok dayta. Sana problema dayta, iha. Bayadan ka iti husto. Basta isuro nakmat ana imbag. Wan, mami. Ngam, naimbag man, ta nakairwar kayo iti kwartayo. Nagkidawak kan ni Rocco iti kwarta nga ipasweldo kan ka. Ay, no apay mat ngamin Mabalin ka di Anjali. Saan taman na napagsubangan ti may papankan ni Rocco. Isurwan nakit din, tamagagaran akon nga agmaneho. Di yung mabalin nga igaman adagos ti Manibela, mami. Iti umuna alawas, masapon nga ag-observe kayo nga umuna. Buyaan nyo ti panagmaneho. Obserbaran da, tapno amuyo ti ar-aramidan nyo. Anya, makalawas aboy buya at ti panagmanehom, Anjali. Wan mami. Dagiti da dumakit di pay akat abutan da ti dualawas nga agob-observe. Sadan to igaman ti Manibela. Anya, nagbayag matan. Talaga akasta, mami. Aganos kayo. Talaga akasta. Ha? Talaga, Sir Rocco? Igatangan mo na ako ng kabalyo ko? Wen, Cleopatra. Kas iti na ko na. Ipay ko tikit-kit daw. Ngem, iti may sa kondisyon. Ha? Anong kondisyon niyan, Sir Rocco? Ikisay ko iti sweldong ti bayat ti kabalyo. Ano? Bakit ngay? Di ka matanagan. Nainhinot mo ti panang bayat installment. Ano? Akala ko ba naman libre? Puraykan ka iti discount. Ken, inino ti panagbayad mo. Saan ka marigatan, Cleopatra? Anya ngay nga rod, sir? Sige no iso ti ko na? Kan may sa dakkel ti sweldo mo. Di mo mapupuutan, mabayadan na to. Okay nga rod, sir. Ikaw ang bahala. Ang napatag, meron na akong service. Okay ka ron. Aywan, piliin ng ti ulitag ko, Amaan no malipatan na tibilin ko kankwana. Asa na rin ba nga mapalupusan ni Malyong, idaayan dagiti mula tayo. Bantayan yo. Ay, oo, Sir Rocco. Walang problema, itinaita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Jack makaturog Apay nga ta apa nagrit nakit kaslaak na ulila iti kaantak diti bantay. Ay nawaw. Ay, kailiw kon iya syudad. Kailiw kon ti anak ko. Ni Monre nga awer ko. Kan ay nawaw. Ay, apa
Apay nga taya. Mailalaoklat ka ni Panyang di ti panunot ka. Sa bagay, ay nawaw. BFF kumat nga men. Nasingad agayam ka. Kumusta nga ta ni Panyang? Hey, nabainanak pa'y. Iti panagat atap ko iti maday. Tako no boyfriend na diagnagan iti dominador. Wino doming ay nawaw. Kabsat na mo't kayam. Kasi nginapay ay nawaw. Mapapainak pa hiting. Rabihin. Namjak mo't lang tuglepay. Ha? Paingatan nga yakas tayo. Pilitak tagsuyap. Parang makaturo ka kaon. Kaslamadi, di pa nagsuyap ka. Pilitak pa. Ay na. Madimat lata. Ay nawaw. Agbalikid manmanan up. Agbalikid ak bay up. Ay nawaw. Pagsasaranway ko, di pa nagbalikid ko. No mapanugak. Parang magaturog ako na inawa. Balikid pa. Balikid pa. Ito kanuan. Kanigid. Anya nga tati ar-aramiden ni Malyaw ng itagon daway. Nakaturog nga tan. Oray basit alakay dayjay. Nga madlaw anasingpat kan nagagat. Kan oray basit alakay. Adamot itsura na. Masipsipotak pa'y no dandoma. Pasaray kita anak. Apay nga tayo akit kita anak. Loko dayjay amalyong Aguston samot ti lukaw. Oray basit alakay. Naparagsit nga gunggunay. Bili ba ka talaga? Hindi kinasaya at ng agama. Pati ni Anaya, nagsimpag. Naimbaglakit day. Tadadagi jay nga agama amang tultulong kanimunray. Ay, maturog akit din. Ala, umay ka Samuel. Ikabil mo titakyag mo, iti abagak, tapno matulungan ka tumakdan. Ala, kumpet ka tarugyag tabanan ti agehersisyo, ala, iyudang mo ti kanawan asakam. Timat kanigid asakam ti yudang mo. Ay, talaga lumalaing kan Samuel. Ay na, nagdagsan ka. Anusan ka. Basta tulungan mo tibagay mo. Ay na, sige, agudang ka pa'y Samuel. Kasta. Ikarigata mo. Ay na, di magsan ka pa yan. Tarimawat kamot ngaminan amangan. Buyatan kan Samuel, daytoy pa'y maudin abuyat daytoy Samuel. Nay, daytoy yung titwalyam.
punasan ka nuan. Ay na. Nabanglo ka manen. Always presko ka. Tainal daw nga agtigos ka. Tatapunasa. Sige, agbado ka nuan. Kalpasan na. Intamanen agpainit sa buwel. Oh, nasaya at taimay ka, panyang. Naimbag nga orasyon, Madam Ariela. Ala, sumrag ka. Agyamanak, Madam. Isaram tigate. Aday ta, Madam. Ala, agdiretso ka ni Tiseledyo kan ni Malyong, taing ka irubwat aminan nakagawaam. Oh, di kag matidar. Ako kusam aminan nakagawaam tapumanaw kan. Nalpasan ti serbisyong kanyak. Madam. Mga laakto iti ubing abbabaunan. Tay napigsapay nga agtrabaho? Ha, uray agpakpakaasi ka kanyak. Saan kan nga awatan, panyang? Sige. No kasta ti panggandang yung Madam. Diyak mabalin nga ipilit ti bagik nga agtrabaho dito yung mansyon. O sige, Madam. Pumanawak. No kasta ti kayat yo. Ala, yimpakim nga rod amin na nakagawa ang panyang. Kansakbay apumanaw ka? Agdalos ka pa'y nga umuna dito yung mansyon. Tawan ni Malyo. At dayjay probinsya. Di ka ka di madanagan. Tatangdanan ka, panyang. Tangdanan ka iti may sangal daw. Aday tati kwarta. Sige. Patgak tikid daw yung Madam. Agdalusak no kasta ti kayat yo. Ang idulin yun day ta kwarta. Tauray kasto amarigrigatak sa anak arupat kwarta, Madam Ariela. Anya? Okay, kabagis. Wan, sikapay lang aron ti makam mo. O sige, tadapay aramidek. Bye. Nana Panyang, rumwarak pa'y. Ay, sige lang, malasang ko. Wan gayam anaya. No manugot ni Monre, ipasyar ko pailaan. Tapno saan amaburyong diti balayo. Ha? Sige, Nana. No kayat nalakit di. Sige, Nana. Rumor kayo. Nana, talaga ka di asaan kayo nga agsubli iti mansyon? Ay, saan anaya? Ngamin, saan na kun akayat ni Madam Ariela? Ay, ala. Agi na nakayukit din, Nana Panyang. Di yu abuson ti bagi yung agtrabaho. Tapno saan kayo nga agsakit. Ay na, ad-adda ang agsakitak no awantar aramidek. Balasang ko. Ngam no anyat ko na yo. Agnaid kayon dito'y balay, Nana Panyang. Tapno adda kadkadwan ni Monre. No kasya arumwarak ama pan agtrabaho. O sige, balasang ko. Ay na, kasta ko mamatlatibag akin kang mabainak laeng. Hindi ka ganang sa anak nagsapon iti sweldo. Nana, Pakaragsakak ngamin at talaga ti tumulong iti patak at taong. Apay lang amin na masapol apa konkret mo ti pagnanaidam dito'y ayasi ka balikaw ay nawaw. Bilin ni Roko akana ka. Kay kayat na ngamin kay. Ha? Di kayat na. Napintas ti pagnaidak. Agasem ta dapay kutsyon maon ay nawaw. Ay talaga akas ta. Sikan at tipak ng tikanakan na. Ay nawaw. Ay di na kayat akalakalapaw lang ti pagnaidan ti ulitig na. Ay nawaw.
Ibagam ngamin tamanang daniti sa baling ang karpintira, way nawaw. Nalaing tamag na karpintiro. Abay, Kabailan ta daytaw, malyaong. Basit mo labalay daytaw. Pag naidan mi itinalibnos anubya. ay nawaw. Kasla jackpot yung anubiam ni Cleopatra. Kasla encantada, ay nawaw. Mangipanagnag, anataira, malyaw. Ken napigsa ti karisma. Wen mangam silang akitaan balikaw. Ay nawaw. Mapalin ayamat nga agayan ayat ti encantada ken bakas. Ay nawaw. Asino ti bakas? Ha? Ay nawaw. Ay, timak lagi di matala. Asino ti bakas ko na? Ha? Ay nawaw ni balikaw may ti lamang angaw matanay nawaw. Kaya't mo ti matabay. Ay sana balikaw ay nawaw. Ay, awan ka ba ilakin ka balikaw? Apay nauyawin na kay. Ha? Ibagbagam abagas Ha? Sigamat balikaw? Surin Angaw ko lang na dyan, nawaw si Kaki di man. Tiyempo ti trabaho ita. Sana tiyempo ti nangaw, Day! Ano ikaw? Kapag nagtapos ka na balikaw ay nawaw. Daytoy pa! Agay, api-api natin na ngay. Inilit nagmat nga men ay nawaw. Nagsuryak lang ang rodan nga tinapis naglata. Ay! Sumagot kayo dyan! Bakit kayo nag-aaway? Kailan pa kayo malpas dyan? Kung ganyan naman kayo? Nay, Nagjujok lang kami, Cleopatra. O ala! Magtrabaho na kayo nga, Rod! Para matapos na yan! Ang giginag niyong magtrabaho? Playful kayo? Gusto niyo ba taipulong ko kayo kay Saruko? ay hindi Cleopatra. O sige, kung ayaw niyong maipulong, magtrabaho kayo ng husto! Darasan ninyo para matapos na ayan! O anya, magustuhan to'y kabalyon, Cleopatra. Ala! Ang cute namang kabalyo daytoy, Saruko. Ay na, gusto ko yung kulay niya. Black and white. Labang ko namin dita, Cleopatra. Pero, paano nga pala ang sumakay sa kabalyo, Saruko? Ayoko sanang magpaturo kanidali ko. Di ka matanagan, Cleopatra. Siya, di mangisorokan ka. Kaya't mo? Ha? Ay talaga? Ay oo Kaya't ko Saruko. O sige. Dito yung di pangisorwakan ka ta medyo patad dito eh. Mabit lang ta sa kayak ti kabalyo. Ala, iawat mo ti Imam Cleopatra tag sakay kamot dito yung kabalyo. Ha? Ay, kasla mabutang naman ako? Alakit din. Tapno makasursuro ka, Cleopatra. Eh, Oh my God! Rabi manain. Manunyal daw ko dito'y bantay. Ay, makauawit ako ni syudad. Di mo't lang amin malpasan ter aramidin mi dito ay nawaw. Ay, sapay sa anak ang makaturturog dito eh. Ay, Ay nawaw. Ay, ang mga nunanayang anak ko tumawag. Ay, wino ni Panyang. Hindi ba't Munray tumawag? Ay, nawaw. Makasaungatan. Ay, Hello, Munray, Barok? Kumusta kan? Nakawag ka, mate? Ay, hello? Munray? Agsao ka, Barok? Ada boses mo, ay nawaw? Di mo't agsao. Ay awan pa'y siguro ti boses na. Mailiw la siguro ang makangag iti boses ka. Okay, at lang Barok. Agda kita dito bantay. Agpaimbag kawan. Apay,
kaili mo ang mga tibosis ko, ay nawaw. Maturog kan, Wan. Tanay, rabiin. Di ka matanagan. Uri adag dito'y adayaw. Pampanunutin ka latamon, Ray. Agsaukan awan. Kakailiw ko ang mga tibosis mo. Agpaimbag kan, Wan. Sige, baraw. Maturog kan. Di kang puyat. I love you, Monray. Bye-bye. Good night. Ay, nawaw. Mailiw lagi day ni Monray kanyak. Umawag mo rin. Barumat ano miraw? Ay. Hello? Asino na ito'y? Ay, nawaw. Hello, Malyaw. Apay ajak makontak di cellphone mo itay. Busy man. Asino ayat inawag mo si Kamalyaw. Ha? Ay, nawaw. Ay, isi ka ka di na ito'y ibeng. Wan asino pa'y kuma. Indot ni panyak ni number mo kanyak. Asino dyan kayo inawag mo. Apay abisi ni number mo. Ay, nawaw. Imawag ni Monray, ibeng. Imposible mo tayo Malyaw. Awan boses ni Monray. Umawag kitigkan ka. Ha? Ay, ni Monray nga ron ti kinasaritak iti cellphone ay nawaw. Oh, apay nga imawag ka ay Awan. At ako maibagak. Namsaanan. Bye. Ha? Ay, nawaw. At nga ti mapaspasama kiti dayeng ibeng. Apay nga awagan nagdadya ba kay? Wisit mo ti kastoy. Awan pa'y maibaon di ti mansyon. Ay, naknapanan ngamin ay dagita babaunan. Angeli, atan sa kasuron mo, Nang ibaon nam ngamin ayakan ni Tata Malyong. Awan pa'y maibaon di ti mansyon. Amom lang arudan na pinapanawan ni mami ni Nana Panyang. Ita, binaon mo mo't ni Tata Malyong. Kapilitan ngamin, Angeli. Awan mat ngamin ti karbangam amang ibaon-baon ka dagiti babaunan dito'y mansyon kat. Ngam no apay asikati makakaadda amang manmandar kadakwada. Angeli? Dahil tati diyak kayatkan ka. Tadi mo amo ti paglog-log aram dito'y mansyon. Nasaysaya at pay kuma no si kalaangan ti pumanaw. Sorry ngam uray anya ter aramida. Diyak maya si dagtirik nakkan ka. Pasiplat pag-ikakon kan ka, Angeli. Agyaman ka tanda pa'y napatbata pasensya. Nadyaklay pagpagapo ko na Ariel, ang mga noan yan tinaaramit ko kan ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Bali ko, sabi ni Sir Rocco, wag daw muna tayong mag-apit ng mula at baka makita ni Tata Malyo. Wag. Diyak mo't lang masangot ti agapay. Tanay, madamati karpintero may kanimalyaw. Ang kakapoy naman ninyo. Nagbayag na matapos ang balay ko. Ha? Balayta ko na ma. Ha? Ay? Oo nga pala. May salaang ti paaramid ko asilay, Cleopatra. Ikaw ang bahala, bali ko. Basta ako ang matulog sa kwarto. Matulog ka sa salas. Anya? Ay, agkasilita, Cleopatra. Ay, hindi naman tayo mag-asawa. Bakit tayo magkasilid? Hindi ayaw ko. Anya? Ay, Cleopatra. Mahal kita. Ay, hindi tiyempo ng panag-aaram ita, bali ko. Nanay. Hintayin mo ang tamang panahon. Manay? Tamang panahon, manay? Ay, oo na yan. O anya mami, maobserbaran nyo matlang ter aramida? Amo yun ti teknik ti panagmaneho? Kasano nga amok, kat dinak matpagiggaman iti manibela. Dandanin mami, basta joyride tayo pailaan. Kat obserbaran nyo ti araramida tapno makasuro kayo. Oh, iha,
Magagaran ako na makaigam iti manibela. Aguray kayo ka di, mami. Akan, wan gayam. Masapol di kay agpalya amang tad iti sweldo ka? Masapol nga inal daw nga itanjo. Tay tangarod kat. Tawan paymet la tinasursurok. Ang magkid daw kaadagos iti sweldo. Talaga akasta, mami. Masapol nga min nga ag-observe kayo pay nga umuna. Sakay ito makaigam iti manibela. Ot-otuan na kalati anak mo, Ariela. Ha? Wah, isa talaga day tanga Angelino may papanitig kwarta. Nagnina ti singsingiran na kan katangdan na mangisuro kan kang agmanayaw. Kan may sa, rumbang ko maapagigaman na kadagos iti manibela. Ah, Kasa no makasursuro ka, no isumit lang iti mangigigam iti manibela. ala, bye-bye amon, takaasim. Day tangamin ti madikan kagat, Ariela. Spoil them launay di anak mo na may papaniti kwarta. Roko. So ano mabali? Diyak kaya tapagigaman iti kwarta. Tanong nagkintaw ta anak mo, ikambat adagos. Roko, anak. Wen, anak mo. Yung asawa na, Ariel. Ha? Sino tinapatpatag ka? Jack, wala na ni Angel. Roko, di mat kanayon mo nga ibaga idi kanyak. Ano asino tinapatag iti biyag ko? Kat napatagmatan kan ka. Wen, ngamti nga rudyak kaya. Paano inuyam tanak? Agruwa man o kastadar aramila. Kan bagbagam tuman day dyan anak. Tamangan no jak makapagtapal katanya pa iti maaramid ko kan kuha. Ha? Nagbasto sa sumungsong ba? Aghasam din bagan. Siyak kumakano tirumba nga mapapanaw dito yung mansyon. Ala. Paspasensya. Basta bagbagaam tabastos unay yung anak mo. Hinton siyak ti makapungtog. Iso ti papanawag dito yung mansyon. Anya? Anya? Talaga di na kan inawat ni Madam Ariela, panyang. Ay, nawaw. Wan nga rod Maryong, iso nga inyawid ko amin na nakagawa ang kije mansyon. Ay, nawaw. Apay nga ay. Awan karbangan ni Madam Ariela amang papanaw latan kin ka mansyon, panyang. Nabakasyon ka lang, mat. Ngam apay apapanawin na ka nga. Ay amon, no iso ti kayat na nga aramiden, Ay. Maryong. Bayan. Ano makasubli aki di mansyon, ilaban ka, panyang. Ay, nawaw. Saanan? Nauma akmat laang nga agpapaay ijay. Ha? Ay, nawaw. Papahingay, panyang. Nauma kakadimat kanya ako nagayemaw. Sana kasta. Titrato da Madam Ariela, di kayat ko asawan. Ha? Nauma ako na mabukkawan, Maryong. Ay, panyang. Saan Di nagpanawan Ay, nawaw. Sino ngayon tikadkadwa ka di mansyon no panawan nakmetan ay nawaw. Sana bale. Ag naudak ka nun ije balayo, kuna ni Anaya nga anak mo. Ha? Talaga, panyang ay nawaw. Dayta kat numan nukot ka. Ay, nawaw. Ay, kaya't ko launay panyang my best friend. Ay, agawid aksan. Anya? Ay, makawawid akong panyang ay nawaw. Ay na, mailiw akong kan ka. Tikakat ko asawain. Mailiw akong kadaan nayakin munray ay nawaw. Ano, bayam, talipasin menti paparamid ni Rokaw. Tagawid akong dita syudad ay nawaw. Nakaluto akong Anaya. Ingka manganan, tapno saan ka amala daw iti trabaho. Agyamanak na napanyang. Ngam, mababainak unayan kada kayo nana. Ngamin, da kayon ti makakaadang agtrab-trabaho dito'y balay. Ay na, pagkaragsakak ti kastoy nga aramide, malasang ko. Awanak matan iti mansyon. Tapi napanaw nakkat nga roden ni Madam Ariela. Iso adito yan ti pangibukbukak iti atensyon ko, Anaya.
Dakayon ka ni Monre ti pagserbiak. Wen ngam nakababain. Saan da kayo akam kabagyan? Ngam nakasingsingpet kayo kada kami, nana. Ay na, saan ba't siguro ang masapol akabagyam ti may sa tao? Saan mo tutulungan? Saan ay Wen matkat di Agyaman mananana pa niya. Saan ka man ayaman kanyak? Basta kayat ko ti makatulong, aging kat kabaula. Hello, tatang. Ay, nawaw. Kumusta ka, anak ko? Nagkatrabaho? Wen tatang, adaak ita dito opisina. Ngam break time mi ita. Ay, mayat meron di timing kong imawag ha, anak ko. Ay, nawaw. Okay, kumusta kayo? Nasaya at matatang. Agim imbagan ni Monre. Pumigpig samat basitan. Pagkasaon? Saan pa'y tatang? Ngam pasaray agara sa asmatan. Ay, kung kayang, nakasaritak ni Panyang iti cellphone, ay nawaw. Putno kaya, nagnaitin ijay balay ta, anak ko. Ay, nawaw. Wen tatang. Isumat din ang ibaga iti dayta. Mababainak nga rudan, tanaggagat ni Nana Panyang. Mapansan, tinabayagan niya atap ko, anak ko. Ay, nawaw. Ha? Atap yung nga niya, tatang. Ay, nawaw. Ay, atap ko nga ay asa nakabangilan ni Panyang ti maisina kanya. Ay, nawaw. Anya? Ni tatang talaga. Talaga naman anak ko. Aging tutulong lang ka na tayo. Yung kinapudno na. Siya ti makagapo, anak ko. Ay, nawaw. Limod laki ti akras nak ni Panyang, anak ko. Di na lang kaya't niya ipagdaw. Yung ore ka siya daw, di pa nangilimod na iti dayta. Madlaw ka, anak ko. Pagpampamparnalain na kaya't natulungan ni mo, ne? Kinapudno na. Siya ti makagapo. Siya ti saan na mapanawan. Ay, nawawi. Da kayo talaga. Tila ibagbagayo, tatang. Impay ko amin nakit daw mo, Cleopatra. Agyamanak, Sir Rocco. Sapay la ko mga rod, tadinak to'y pasupo. Saan to Apolos, Sir Rocco? Natulnogak akanayon? Basta maitadmat dagiti ka sa pula? Tikap-kap na kakasweldo, ang ibig kong sabihin. Agyaman nagtanagsabat ti dalan ta, Cleopatra. Talaga mapangnamnamaan ka. Nanayunan man ang tibayar mo. Wan takinuntak ko yung mga dati kong bayar noon, Sir Rocco? Okay. Bilhin nagtuni ulit ay. Tanayunan na pa'y dagiti mula na, Cleopatra. Nay, papanam. Kut saan pa yan alpas di trabaho ta? Malyaw. Ay, nawaw. Ay, agawi dak balikaw. Tayo nakiliwan ti anak kaw. Na, Ken, aginalaak mat Manualawa sa inyo on restek. Diretso ti trabaho tay, nawaw. lakalakayan ka mo't ang hulakbol. Malyaw. Ay, nawaw. Inagmat i-relax ti panunod kan bagik Ay, agpakana ka pa ijay ka anak ka. Wen, awagak tao no nakaawid akon balikaw ay nawaw. Anya, ay isan na. Ay agawid ak pa'y balikaw. Sakto agpakada. Ano di nagpalubusan? Di awan ton ti maramidan na. Ay nawaw. Ayan ni Cleopatra. Nay, apay tinubyak. Nubiyak nga! Agraraman ka talaga, balikaw. Nana, Dinamag ko kinkwana no agayan ayat kayaw ngam saan met gayam ulbod ay nawaw. ay mabain lamang a klon iti kinapudno dayay. Agraraman ka talaga, balikaw. Neta, Agpatuludak kinkwana. Agsakayak iti kabalyo na. ay saan ang mabalay? Magmagna kang agaway. Cleopatra! Ayan, Mau! Di mo itol-tolot ni Malyaw! Ay nawaw. Cleopatra! Nagalas at talaga ti aramid day tabalikaw. Ay bagkaliksan. Ay anusak man ti magmag na nga agawi day na inawaw. Ay nagman kitain ni Panyang iji balay may.
Oh, my best friend, Panyang! Hello, Panyang! Malyaw. Sinorpresa na ka. Ay, nawaw. Kunak no ni Panyang ti masang petak di ti balay. Sa bali, mate, ay nawaw. Ala ni Malyaw. Ay, na ikaw lang ang nakakita kanya. Apay, di mo mas maalan ti kinaragsak mo ang nakakita kanyak. Malyaw. Kwa! Ijay! Ay, nawaw. Ayan ni Monre. Ada iti silid na ang sursurat. Diyak amaw, doon niya ti sursurat na. Ay, nawaw. Ay, ningay Panyang ibeng. Ada na panan na. Iso asyak ti binaon na nga umay ditoy. Anya? Sige, tainak man iti ayan ni Monre. Ay, mabiit laang Malyaw. Ha? Nangangkan? Na? Igawang ka iti kanam? Ay, kwa. Ay, nabsugak pa'y ibeng, ay, nawaw. Agdigos ka. Isaganak ti pagdigos mo. Ay, nawaw. Ay, nagdigos akon. Ay, nasakit sa ti bagbag, Malyaw. Masahiyan ka ano kwa. Talaingak nga agmasa. Ay, saan ay, nawaw. Ay, don't touch me, please. Ay, jak na irwam ama mas masahe. Ibeng, Anday tan kita nem day di papa Monre Barok, ha? Monre, kita am. At damanan sabaw nga nakaparabaw iti tanam day di papam ay nawaw. Sabaw. Kun nagdadakkel akan dila ay nawaw. Imay nga tani mamam. Kat isaw tinangyag ka dagita asabaw ay nawaw. Ay. Ngam no asino man tinangyag iti daytoy. Salamat latan kun kuana ay nawaw. At least, adda kaduwata amang ipatpatag iti day di papa Monre. Ha? Ay nawaw. Agsangit ka manen Monre. Ay, tay tagat dirigat na Barok. Tadimot sumngaw ti boses mo ay nawaw. Kasanong ay amaawatak ti marik-rik ng Barok ay nawaw. Ay, padasim man kititag sa Barok. Idepal mo dito'y lapayag ko ti kayat mo ngay bagamon re. Tapno mga ikaw. Ha? Kakaasik ako naman re. Ay, nawaw. Ay, saan? Nagasat ka lang ta, Barok. Ta makakita ka. Ken makapagnaka. Makapan ka iti sa dino man akayat mo apapanan, Barok. Ay, nawaw. Ken kang runaan ti amin. Ado kami amang ipagpatagkan ka, Barok. Iso adi mo ay ayon ti bagi mo ay. Malalalala. Punasi mo dagitalwan, Barok. Saan matlaan na saya at no kanayon kang agsangit, Barok? Oh, kita day tamatam na. Naglabagan, Barok. Bis nga agladingit ka ay nawaw, agragsak ka kiti. Tanadaan kay tinapintas kan nasingpat anubya. Kat isog tiyanak ko, Monre. Ni Anaya ay nawaw. Ala huston, di ka nagsangit. Basta umisam ka. Ay na nagtair ka, Barok. Ay, sika ay nawaw. Nangagmula ang tinagan ti anak ko. Nag-iisam ka ni Anaya. Imisam ka manan. Oy, nakikilig ay nawaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Kanyat-kayat mo, Samuel. Kayat mo tito Makdar. Ay mabait lang ka ron, tatulungan ka ato Makdar. Mapantamanan iti ayan tinaipasadya pagkaptam atubaw. Umay ka. Mabait lang tagbuelo ak 1, 2, 3. Umay ka. Sige, iyundang mo ti sakam. Ay na, naimbag lakit din tanaping saak. Sa bagay, ubingak pa imat nga may. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ay, nawaw. Napanog ka kasi mga taki, nawaw. Ay, makabanog mo ti sumangat ti bantay. Ay, nawaw. Malyong, Ha? gusto ka daw kausapin ni Sir Rocco? Ha? No kasta, meron dito si Rocco Cleopatra. Ay, nawaw. Ay, wala. Ha? Pero dito sa cellphone? Oh, dito ang cellphone? Maghilo ka na? Ay, muto dito cellphone. Ito? Hello, Rocco! Apay ngay dakalangan nagsubli dita. Ay, pasensya, Rocco. Kaso naman pas ti trabaho yun dita. Nagkarapanaw kamet, lakay malyong. Ay, nawaw. Italaang mat, Rocco. Napan ko la iniliw ti anak ko ay nawaw. Ala, agtrabaho kayo. Tap na malpasan ti papaaramid ko kada kayo. Tap na makaawit ka dito mansyon. Ay, nawaw. Wen, Rocco! Di mo ulitan ti inaramid mo lakay malyong. Kundi pakada kang nakadanon ka diti papanam. Saka kundi pakada. Ay, nawaw. Ala, isublimon ka ni Cleopatra ti cellphone. Wen, Rocco! Oh, Cleopatra. Ito na ang iyong cellphone ay nawaw. Sige. Ha? Hello, Na- Sir na- Rocco? Ay, nawaw. Oo. Kapayakas jay. Kung nanibali ko nga iso ti akin nobya akin ni Cleopatra. Ngam sabalin samay. Nin sabat ay nawaw. Pakawanan nakapaw. Ay marugitan man ti panunot ko na kastoy lahat. Ay pakawanan nakapaw ay nawaw. Ay na, Angeli iha. Alalayan nak, ang mga numaidong parta ti kotse. Saan? Di kay madanagan. Tadyak ipalubos ang madisgrasya tayo, mami. Kastoy gayam tirig na dagmaneho. Ay na, kasla ang nervyusak mat iha. Talaga kastano iti damo. Mairuam kayon to. Basta ag-concentrate kayo laang, mami. Oh, makapadanag at talaga iha. Ay, very exciting. Rugyan nyo man ti aging listen, mami. Iha, masapul asursurwak ti aging les. Tani, agmaneho akton. Ay na, apalandaklakit ti dagiti amigak. No makita na nga agmaneho ak. Mami, ikaw, hindi ka kawan! Ay na, dandanitan iha. Isardang taman pa'y. O, di preno, mami. Di preno. Oh, my God! I'm scaring! Ay, kunak no madisgrasyatan. Nervyosa kayo launay. Saan nyo abagay ti drive no kasta nervyosa kayo, mami? Italaang da ito iha. Agam, no may ruwamakton. Saan akton nga agnervyos? Ay, makaturturog akon, mami. Agawid tayon. Anya, awan pa'y may sa oras apa nagmaneho ta? Agawid tan? Inton bigat manan nabannog akon. O sige nga, Rod. Masapol ang makasuro akon nga agmaneho, iha. Tani,
Adun tilangan ko iti papapanak. Or-orayan dakon dagiti amiga. O sige, agawaan nyo nga rin ti makasuro. Basta tay sweldok Ito yun ti sweldok itangal daw. Taka sa pulak ti kwarta. Kwarta manen? Pangararamata mi ti kwarta ay, Ariela. Sweldo ni Angeli. Agbalbalin ka na gastadora, Ariela. Roko, para matla kadata daytoy. No makasuro akton nga agmaneho. Saan kanton amandaran amang imaneho iti kotse? Sagay sa tanton iti kotse, suiti pay. Ah, Makapankan iti kayat mo apapanan nga uray awanak. Takasta akmet. nawaya ka lang aruda na mangalay ti matmat gadan dagiti negosyo ta. Agdawat ka pala. Adda pangaramatak kadagijay. Anya ti pangaramata. Oh, basta. Aqua, ibang kok, idulin ko. Ariela, siya kung ti makamamang idulin iti kwartata. Please, Rocco. Ibingayan na kumamat. Sana kasta abuk-bukod am amin a kwarta. Saan ko abok-bukudan, Ariela? Siya klaang ti mangigigam, kaputagastador ka unay. Basta. Kaya't kumat ti makaigam iti kwarta. Day talaang ti ipakpakaasikan ka, Rocco. Saan mo kumaabukod ang ti kwarta? Kano saan nagapanya? Wenen! Huston, di ka nagiboy-boy. Ang mga namasayar tiriknak, nanyapay ti maaramit ko. Ay nawaw, agyaman na. Nalpasan ti misyon ka diti bantay. Kaawid ak maglangay. Anya nalpas. Da- Ay, ano pa taramidang malyaw. Ay nawaw. Aglaba ka. Tanaorlong timurang may kani Cleopatra. Anya! Ay nawaw! Ay trabaho kaya dayta! Karaman iti trabahom na ita. Piling ni Rukaw. Aglaba ka kanupay sa kagaway. Ay! Naglaing kan balikaw! Na, Pagbalinan nagngali lamay nawaw! anyat serbi ti kadam dito kay. No di ka aglaba. Ah! Laglagi pa, mababaunan na ka dyan bak nang akana ka. Ay nawaw! Agraraman ka talaga balikaw! Ay basta gawid akon. Mureng yung harod di labahan yaw! Na. Agkarpintiraw ti mayak di tao eh. Saan niya umay aglabay nawaw! Ay, teka pumanaw. Di mo mismisan ti takyag ko balikaw! Ay nawaw! Ay tiri-tirik tatingget mo magita! Ay, tinakbot-bot na, malyaw. Impatanak ko na ay nawaw! Kaya't mau tayakar ko ti may sa alapayag mo di tatimid mau ha! Na. Kaya't mau tapagursungag tagong mabalikaw ay nawaw! Ha! Pero ginagawa, hindi sinasabi. Sige! Ang laban ka na kaya kapda! Ay! Sumandang kayo? Ay! Kung hindi, babatuhin ko kayo ng binansig. Gusto nyo? Ha! Kung ako magalit, ipalapal ko itong binansig sa inyo. Na. O anak, umuwi ka na daw, tatamalyong. Sabi ni Sir Rocco. Ha! Ay! Be! Anya nga ita, balikaw! Ay, sige, Cleopatra! Sige, ay nawaw! Mapanakaw! Adan tulatal daw mo, balikaw! Adda pa panakinton bigat anaya Iso abaon nagto ni Ibeng ta isupay lati umay aglaba. Agluto kan agdalos titi balayaw. Basta ka din, Nana. Aywan gayam, nagsweldo akon. Oh, alain nyo daytoy. Apay day ta akwarta. Kwarta yun, Nana. Tangdan nyo ang mga asikaso kada kami. Kada kami kunaan, tada kayo matanti makadadang agtrab-trabaho dito'y balay. Ay na, kasi tinakunakon. Saan ko akasapulan ti sukat, no bayad ti serbisyo kada kayo. Ta saan kayo nasabsabali kanya, kanaya. Nasingad agayam ko ni tatang mo. Iso akas la anak kayo matin kan ni Monre. Ngam, Nana. Libre mo ti kanak dito'y balayaw. Awan ti paggastusak. Itad kun to lang arudan kini Nana Ibing Ay daytoy. saanan, ada kwarta day jay.
Suswelduan ti amo na. Ay, kababainan at talaga kada kayo na napanyang. Pati ni Nana Ibing agay yumyo. Mairamramanan amatak-tak-tak. Gapo kada kami kinimonre. Sana balay taman nakaawat ni Ibing. Nana, Nasingpet kan nagagat day jay. Saan na reklamo no ada pangibaunam kan kuana. nadlaw kumat nga roday ka, Nana. Agpada kayo anasingpat kini Nana Ibing. Katuray matda kayo balasan ko. Nasingpet kayo nga agama. Iso nga awanan ti sabali nga agtitinulong no saan ada tayo. Iso apang nga asim ko maa. Saan na kami at ang tandana. Sam, agbati ka mananwang tada papanak. Umay tay mang therapy kan ka ita. Iso arumwarak tada papanak. Wan. Ala, agan anos ka, wan. Dagiti agas mo, di mo liplipatan ti agtumar. Natulog ka, Samuel. Naday bagakkan ka, tumanangan ka. Ay kasta, masapul agud boy ka kanayon, wan. Ay, agimbag ka kuman, Samuel. Sayang, ti kinakaermaw no di ka agimbag. Ada kan umot asawang, ngam pinanawan na kamat. Ay, ngam sa nabalay, tadaak mat ang mga sasikasukan ka. Ano sa kun tapasat mat ti trabaho na ito. Ay, nabanuga ka talaga. Nay, kanyak nakabanugam ngay, Ibeng. Kasangsangpet mo pa'y laing dito'y balay na banog kan ay nawaw. Ay, nabanuga ka ron ang asikaso ko ni Samuel. Samuel? Ni Samuel Abaldado. Ang medyo damat nagbaliwan na na. Ay nawaw. Ay, Ibeng. Sino Samuel na ita? Ay, basta Samuel mo timbaga ni Panyang anagan na. Panyang? Amo ni Panyang dita, Samuel? Ay nawaw. Ha? Ala, nakalipatak. Stay. Nalipatak di cellphone ko. Nabatik sa balay. Sige. Taaglaba ako na malyaw. Ay, ang dagitay murong damunray ka nanaya. Tarong yakong ti aglaba. Ay nawaw. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.